Ipinagdiriwang sa bansa taon-taon ng National Heroes Day upang bigyang pugay ang mga itinuturing na bayani ng ating kasaysayan. Ito rin ang araw kung saan ginugunita ang kanilang ginawang kabayanihan. Kabilang sa mga kilalang bayani ng bansa ay sina Jose Rizal, Andres Bonifacio at Emilio Aguinaldo. Pero alam pa nga ba ng ilan kung ano ang ipinagdiriwang ngayong araw? Hindi ko alam kung bakit yung holiday ngayon. Nalimutan, Heroes Day o araw ng mga bayani, no? Bakit? Independence Day. Hindi, bakit Independence Day? Tapos na. Heroes lang. Sa panahon ngayon, meron din tayong tinatawag na makabagong bayani na hindi man kilala ay nagpapakita pa rin ng kabayanihan sa kanilang sariling paraan. Maging ang simpleng pagtulong at pangangalaga sa kalikasan ay maituturing ding kabayanihan. Dahil sa long weekend, sinamantala ng ilan ang pagpunta sa mga beach. Sinulit na mga bakasyonista maging na mga magbabarkada ang pagligo at pagtampisaw sa dagat. Maganda kasi maligo. Tsaka, yung ng dagat, okay lang. Since nung Friday, may mga family na pumunta dito, medyo dagsaan din yung mga tao. Samantala, isang insidente naman ng pagkalunod ang naitala sa Bunuan, Tondaligan. Kinilalang biktima na si Wilfredo Fernandez, 55 anyos at residente ng Barangay Buod, Calasiao. Sinubukan pa siyang dalhin sa pinakamalapit na ospital, ngunit agad din itong binawian ng buhay. Parang nasabayan siguro ng atake sa puso kasi mababaw lang naman yung pinagkunan sa kanya eh. Ngayon, ang inoobserbahan namin, kasi nung binigyan namin ng first aid, wala namang lumabas na tubig galing dagat sa bunganga niya. Patuloy pa rin pinapalalahanan ng WASAR ang mga naliligo na sundin ang kanilang mga patakaran upang matiyak ang kanilang kaligtasan. Russell Simorio, Pangasinan Watch.